Ang ganda! Hey guys, Jane here and welcome back to my channel. So in today's video guys, it's another DIY video. Oo. Kasi parang mag 3rd anniversary na tayo sa ating first DIY, which is yung DIY water gel lip tint. Kasi almost na siyang mag-reach ng 1 million views. Ayan, parang 930,000 na ata siya. So ayan, thank you guys so much for liking my DIY. Na sana nag-enjoy kayo at sana nag-work naman yan sa inyo. So ayan na nga, ang dami kong dada. So in today's video guys, it's another DIY at yung ginagawa ko today is para siyang velvet lipstick. Parang matte velvet lipstick. So, ayan guys, pareha lang sila sa water gel lip tint which is very easy to make. So, ayan, nasa bahay lang yung mga ingredients at makikita nyo sa mga makeup kit. So, ayan guys, let's dive into the video. So, here are the things you'll need. Foundation, primer, aloe vera gel, pigments of any color of your choice, mixing bowl, ayan, and an empty container. So, ayan siya. Na-sanitize ko na siya, guys. Okay, guys, first is to mix the foundation and the aloe vera gel. But keep in mind, guys, na 1:1 ratio siya dapat or parang same measurement silang dalawa. Kasi dito, guys, na-add ko medyo marami talaga akong nalagay na aloe vera gel. So, kaya naging jelly texture siya at the end. But this is just only my first attempt. So, ginawa ko siya ulit. So, kaya naging okay na. So, ayan, guys, add na your pigments or food coloring. Pwede naman siguro yung mga powder food coloring, pwede yun. So, ayan, nag-mix-mix na ako ng mga shades na gusto ko, yung mga nudes, mga reds. So, it's up to you guys. So, ang saya lang niya gawin guys kasi makagawa ka talaga ng own shade mo. So, ayan, mix na yan guys. And as you can see, medyo madami talaga yung aloe vera gel na nilagay. So, ayan, don't forget also to add your primer, just a little bit, like parang 2 dots lang. So, okay na yun para mag-mattify yung ating lipstick. Pero if wala naman kayong primer, pwede naman siguro skip yung pag-add ng primer. Ayan, ito yung first attempt ko in making this lipstick. So, medyo jelly-like texture talaga siya kasi I added too much aloe vera gel. And trinay ko siya ulit guys with less aloe vera gel at ito yung mga results niya. So ayan guys, tapos na tayo sa paggawa ng ating mga velvet lipstick. So ayan, it's time to try it on. Hindi ko na lang to gagamitin guys kasi hindi naman yung marami yung nagawa ko kasi nga nagte-test ako ng mga shades at ito yung nagawa ko. Ayan siya guys, ang ganda. O diba, from lighter nude to the darkest nude. Gusto ko talagang mga nude colors or nude lipstick guys. Kaya ayan, gumawa ako ng sariling shade ko. So ayan, para siyang legit na mga velvet lipstick, diba? Ang ganda! Ayan guys, it dries matte. Ito siya, na-dry na siya. Parang kanina lang ito. Tapos ito, recent pa. Nilagyan ko siya ng primer guys ha, para maging matte-matte na siya. So ayan, na-happy ako. So let's try guys. Ito yung last shade na nagawa natin. So ito yung ipabatong natin. But I have here yung lighter shade na ko siya, na separate ko siya. So I'll try the lighter shade muna, yung nagawa ko kanina. Ayan, may salamin ako. Pinatungan ko na lang siya ng concealer guys kasi ayan, namumula na talaga yung labi ko sa pag-swatch. Ang dry ng lips ko. Ang dry talaga niya. MLBB ito guys. At yung shade na susuotin ko is ito. Itong shade na to. Ang dry talaga ng lips ko. Ayan siya. So, ayan yung shade na to. Ito. So, ayan siya guys. Itong shade number 2. Init dito. Ayan siya. So, let's try the shade na nagawa natin. Okay, let's try this darker shade. Ito siya guys. Ang ganda! Diba ang dugyot ko na? Ang ganda niya. Ayan siya, diba ang ganda? Itong shade na to guys, ang ganda. Ayan, ang lightweight niya. Para ako nag-endorse na aking own lipstick. Diba? Ang lightweight niya guys, promise.
Nagigigil ako. Ang ganda niya. I should have made another or tons of shades. Pero ayan, ito lang yung nakaya ko kasi hindi ko na kayang i-sacrifice yung mga palettes ko. Namagana yung labi. Yan na guys, I hope you like this DIY. Di ba nag-work naman siya? So, hindi ko lang ito gagamitin yung container kasi sayang naman at medyo hindi naman siya gaano karami yung nagawa natin. Ayan, di ba? Ang grabe ng singat ka. Pawis talaga, oh. Grabe. Ayan. I'm so happy with this video, guys. Finally, nagawa ko na yung velvet lipstick. Di ba ang mat niya? Magsha-shoutout muna tayo kasi ayan. So ayan, it's time for the shoutout. Shoutout to Kylie Alexa. Shoutout to Bea May. Ang taas ng name niya. Wait lang. Basahin natin. Shoutout to Rowena Seriales Salamins. Thank you, Rowena. Shoutout to Haron Alarcon. Ayan, siya yung parang nakamit ko sa Umi TV. So ayan, madalas kami sa Umi TV, guys. Parang for fun lang, ganun. So ayan, alam niyo na kung saan ako makikita, guys. Shoutout to Tresha Kalipusan. Shoutout to Sheila Marie Monton. Shoutout to Kath Sagibal. Shoutout to Kim Gananongan. Siya din yung na-meet ko sa Umi TV, guys. Shoutout to Kang Yu19. And the last one, guys, shoutout to Lorraine Garcia. So, ayun, guys, thank you guys so much for commenting on my videos. And if you want a shoutout, just comment down below because I'm happy to do so. So, ayun na, guys, thank you for supporting kasi malapit na tayo mag 60k and may papa-giveaway ako ng pangmalakasan. Oo. So, ayun, don't forget to share this channel with your friends, to share good vibes, ganon. So, ayan, guys, thank you guys so much for watching kasi ang init na talaga. Don't forget to give this video a thumbs up and subscribe down below if you haven't already and click the bell button beside the subscribe button to get notified whenever I post a new video. So, see you guys on my next video. Bye! Mwah.